buyahin mo ate switchboard na di mo pindutin na. Ang pinatutong kami mo nga mang pindot. Adamang pindot, jiguhan apo. I-console. Once again, good afternoon. Kada kayo amin karubayan. You are with Manong Jun Sariares and John Mark Pastor with our program Adda Kami Man. Dito lang apo 97.7 Sweet Radio Santiago City. And soon, apo kaya't may ipablaak iti sa ngalubungan. Apo nga iti for the kadok at agkaroon apo iti programa sa Jaya Honolulu, Hawaii. Iti title na kat kaslamot lang umasngi ano ti awag di Jayan apo kumarupa mo lang yung programa mi dito Isabela apo kat ipamagat na di Jay kat adda kamin karupa daytan and over KPRP 650 AM Pinoy Power Radio Honolulu, Hawaii. Ayan, medyo ag-level up kami ba sa sithan lang apo nga pang probinsya. Pag international katataga talaga nga DJ mismo istasyon iti Hawaii nga no kasanumi arambit nday ta kat dimi pa mo. Anyway, barbaron ti teknolohiya nga kunada kompleto na adati internet nga mahong ko na nga mabalin nga mangrantay iti may iti komunikasyon. And soon may launch to apo dayta. Ayan, together with For the Gado Production Incorporated, syempre iti adati likudan na dayta. Ngarod awa mo tay kadwa ko no napanan na ni Jan Margan. Adati pangablaw ditoy medyo atidog agor katakitaan. Kablaw manong itinadagsak nga pang nagkasangay kay ni Brother Sherwin Soriano ti Centro Ramon Isabela. Thank you po kung ni ading Ruby Quaresma de la Cruz. Aha. Kat dagiti dumapay nga pangablaw John Mark Pastor. Anak mo na Sir June, nepe. Mati pinabasa na pati pinabasa ya dayjay katugtog mo lang matataka sa nga makita. Sir June and Jem, good PM. Naragsak mo lang ti Domingo, Mr. Kablak amin ti staff, di 97.7. Pagikan tayo man jay, 7 inches. Thank you, sir. Naipagamalom yung Manong June ka natin John Mark, makapagod vibes kayo itil daw di Domingo. Thank you. Apo, okay. Naragsak kami tada kayo manan Manong, mabalin nagpestikan tayo Gunggunam. Thanks po Jen ng Itchage. Gunggunam. Sikat yung kanta balong kaya mo. Oy, sikat yung makingkanta tayo Kaslahan ko mabalik Aman. Manong pag-rate nga pa yung nagmahal na saktan at naghiwalay. Nepe nga, si Filipa Manzon, Manong siyak ni Jefferson Manzon, Proxingkot, Patro Santiago City. Wow. Labasan compound, Rogesco Manjay, Inkaman. Wah, talaga nga pagsasarunun da dagiti sonata ta. Pa-request man bayaw kan insan John Mark detay rurud kuna namat ni Bayaw Joseph kan kapeditan ng kabirukan na detay songpok. Tadi kita dito ko makadanon di Aurora ito no mukhang tayo sa daan na tayo kapatuan pag-uungtan na tayo ni Bayawan. Atan ngarud karuba kat dito may nga sonata apong may paay kadagiti katugangam no hamukor sonata ni katugangam ta medyo hanga nasayatin parang nakengka dito ti sonata apong nga in-translate ko ti Ilocano rurud para kadagiti katugangan nga hamu kadut-dutan Sabado ti bigat bimangon jay katrek ket saat nagpelas naglugan jay kotsek sa pinatayab genggat tayan mo nag-apot arwang ang magkinkutay pusok tadang nagagman kenta damay sa kang aruda kadaanan alakay tawadik man ta'i matabalasang wan ko nam kayat kumaamuan kino na majak magunod kat maustulak nagalang swerten saan sumbat mo naglati sumbat mo tao to'y katungtong mo nagkirsang ti sumbat mo bayag
Mayat kakit magipakasara. Ikasar mo, Ikasar ko matalaga. ikasar mo, Wan urenya't ibagbagam. ikasar mo. Wan sa kunto anakan. Apay nagalas iti kinatao. Diyak kumbakaya, awan pagpilya. Diyak mabiyag noon suna. Aklon na kwento saan lalaki aglanta. Tumakderak iti altar. Wennog taray kami. Ngayon, Uray sa ating numan asam pulang git. Among nga iba't patek na. Sumurot uray sa dit pagturo nga. watik man tayo matabasan mo. Wan ko nam, kaya't kumaawan. Kinuna mo, Majak magunod kat maustulak. Nagalang swerte sa ati sumbat mo. Naglati sumbat mo. Tao to'y katungtong mo. Nakisang tisumbat mo. Mayat kakit magipakasara. ikasar mo, Ikasar ko nga talaga. ikasar mo, Unuran niya't ibagpagam. ikasar mo. Wan sa kunto anak ka. Apay nagalas iting inatao. Ating magkai matabalasan mo. Wan ko nam, kaya't kumaamuan. Kino na majak magunod kat maustulak. Nagalang swerte sa anti sumbat mo. Naglati sumbat mo. Tao to'y katungtong mo. Nagkirsang ti sumbat mo. Mayat kakit magipakasara. Ikasar mo, Ikasar ko nga talaga. ikasar mo, Wan uray niya't ibagpagam. ikasar mo. Wan sa kunto anakan. Apay nagalas iti kinatao. Apay nagalas iti kinatao. Apay nagalas iti kinatao. May right med ba nito? May right med ba nito? Apo, kasawan ti panang ipromote nga right med. Apay, agtumtumar ka ti right med. Madeno guwatang ka. May right med ba nito? Kanang tanala ka? Di kaya nung tan nakati doktor mo na tilad nga gatangam nga agas no niya dyan reseta ti doktor iso ti surutam. Wait, iso mo lang nga dyan. Yung damagam mo na dati right med na. Haan? Tanala ka ti bayad na. Haan? Kasi siyempre no, dagi Huwag mo tayo... inyang magtanong, may right med ba nito? Haan? Wala. Lalo no, dagi tayo... dagi tayo medyo... Napigsa? Nagrabe nga sakit. Kaya niresita na ka ti doktor ti kastoy nga agas. Nga iti brand na ka dapat kastoy na nga ito ti klase ng agas. Kaya iti kataga mga DJ. Gumatang man na po di bay Jessic General sagsag. Ay bay, iti paracetamol na di saga 20 centimos. Ini kanta ka agpay so ti paracetamol nga nalaka ang sangarakaman. Tinatubar mo di ka bumaawan. Kas jay day ya. Tatana dagiti ordinaryo lang. Slak mo dati agtugtugod iti side rang mo. Side rang dito ini bakrang mo na dito likod. Front di man namon. Side rang ito lang bangir. Side rang. No ta nagtubot ang lots kung mga lots. Let's. Tatano ni reseta anak ni Dr. Lopez iti kasi nga agas iti katangam. Kasi ito reseta na. Ngamin lumakay kan, kwintaan na data, dahil titimbang mo, dahil dapat nga entumaram kung kunana ay kahangkag tip-tipit. Baka no, DJ kanto pagkakatangan, apaan na kanto taga-parmasyan. May right med ba nito? Kung kunang to. Ay kahaang nga dito, tinakareseta ko. Kang katakalatan na. May right med ba nito kung kunang latan. Ay, apo na yung baga mo lang yung manang John kay John Mark. Gulit yung man ni Kapitan Mi dito yung Barangay Salvador. Kapitan Sammy Sarmiento. Kanta nyo man manong Jay, kanta ni. Nga tagay. Tagayaw. Jason Atoy, Apo from Salvador. Thanks and more power. Wow.
Tagay. Apa ito matagay ni Tagay. Okay. Napay aya ket ada di nag ata ni problema amang kanta amang dito ni kursunada launa ay ag tinulong tako kam di kuros kay mau. Aday latang. Aday. Sikata. Ay, nagmatin pa binasa yan ka na Felicia. Ano ba? Medyo sekreto dito. Ay. Naragsakal daw ti Domingo kanyo. Tukayo June. Kinaading Jem. Kablawang manibagkat ko madamati planchana. Joan Fernandez. Paragas man ko yung 7Cs. Tuy Karubayo. June Fernandez. Tibaniket. Ang adanan Isabela. Thanks po. Mabuhay. Listening from Hawaii. Kung ano dito Elias, Evelyn, and Effie. Ayan, from Evelyn. Thank you very much. Apo kada kita taga dito Hawaii. Nga adong kada Hawaii. Tama lang ako ng text ni Sir Emil. Awan, siguro kukuha. Awan, we are awaiting para iti napalitukan nga pamagbagam, Kuya Emil. Pero kung na talaga naruwam kami sa nga dati text mo lang dito yan. Ayan, numasapol di apo iti bagas. Kayo mo si Doug, kinikap sa Emil dito Public Market, Ramon Isabela. Agipad-padawat apo ti bagas. Mga manong haan nga kosail, titibasa na ng lidok. Kusili. Kusili. Kablawak man pa ni Kuyang ko dyan. We would like to say sorry. Medyo Americanized kami nga minusong kastang apelyado kat kosail kung kunami. But anyway. Agiri kaya. Kusili. Kusili. Anyway. Kablawak man pa ni Kuyang ko dyan nga nakaitape lang tapos ni ating ko nga Zesame. Pakikantawan dyan 7 inches. Manong June Kenjem. Salamat sa Mickey Burley. Kusile. Again. Of Baluarte. Diba? Kusile. Pero kaman balong di kanta nga kung kunam kat i-request mo lang po di Chicago, Illinois. Ito. Kusile. Masisida aja, diba? Wen, ako, di bibirabid, ti makitam dita, ang patakaawamot ng ti birabid, nagpukawan, nagbalin nga kukusila. Apo, awan, bawal, apo, iti marurod kada kami, kasi ti gagangay mi. Dabalbalami. Of course, ito dauluan ni Caps at Emileta. So natin mga ipagbaga iti Facebook na, pero kumon. Pero kumon. Di ko Jay, sige man, kita man. Bilangan ka 86 seconds. No, mabilo ka 1, 2, 3, 1. Panay ka mga Jay. 1. Ate, sika di makin kwadji nga talaga Agol ka, sige. Bumasa ka pa kada kita tumpay nga pangablaaw. Kaya nga mang kansyon. Nembangkal daw yung karuba, dumtang manentel daw nga ororayok. Kaya kantaman dyan, pawilan ka. Tikab sa Tio Lorenzo Solis de Baluarte, Santiago City. Thank you very much, Apo. Para kada kita nga request nga talagamit nga mangipaganagot nga amuyo da kiti kansyon mi. Nga mawarin ng kasta, pero kung pwede request na. Apo. Bumasa ka. Naimbanggal dayo karuba. Nagmay talaga nga deng-deng dagitikan tayo. Duray manan. Ano nga. Mamin ano nga maulit-ulit. Medlata. Pero guys, kamantay scooter. Di ba? Karuba. Siyempre. Ngayon, more power. Ada barbaro. And God bless. Ano di barbaro? Kita scooter, di ba? Ay. Ano naman barbarong kwan? Awan pa. Nga talaga. Di na biruan. Naimbanggal daw yung manong nagkais kumanjay kanta nga sukisok kasalaan may amin nga ifugao dito yung Wigan Cordon Isabela at mga manong Smith Denver ano mo tawag may payapo nga kabisado dito sukisok mati sabali naman nga din Denver Jack ng Wigan Cordon sabali aja ko basaan pa dito may isa pagkina ko sa manti aramit pakitaan para dahil ito ikanakak nga ni Christian Bautista Jelmar Fontanilla, di asawa ng MJ, kanya anak dangan ni Athena. Mangantayon, adapay nga, adapay, gito'y karobak, Bawit family, kan Santiago family from Elmi. Bautista, thanks. Konana, awan. Ang kumabiru kan. Awan talaga lumakay ka, nagkabaw kan.
Agor ka anak ti pitch mo di jay na ya. Dati magkita-kiting. Tagon ko na. Pagrit mo mga kuya. Akit ang naman no dati jay pitch mo. Ni Tinang, kinibitang, kinijoan, balot. Habali. Bali. Aha, sige. Awan. Sige. Apo, ito kalintuusan ako. Naimpagnal daw yung anong kanahin ko nga pipayan tayo video yung atok mom. Apinalkang kang tayo utang naglaing ka talaga kanta. Manong no agkasar agbalin kento ka tingalaan ngagkanta. Una oreg sala pa eh. Joke lang ako. Liza photo from Santa Cruz, Chaga. Request ko nga pa yung long distance kaya. Awan. Si ay bumasa ka kadlata na barbari mo Ay, nalpas to dito. Ito, Sir Remel. Ato. Something to watch. Ito yung text ito. Ako majay. Oh, man, Mr. Bean na si Kapay. Amin. Hello. Mr. Bean. Anak ko na. Daddy, where are you? Hallelujah. Hallelujah. Hello mga idol ko kay Judy. Bago June, bakaan nga amon ni Jan Magjay. Birabid. Kada alokap, kas kada balay pa. Kan para joke. Alokap. Dada, Alokap. Masid si dada ita. Tete ba jay? Alokapter. Alokap, it is sidaan. As it falls on my window. Balay ba? Balay ba? Ala. Agor ka tidak problema ang tinggal berbiru ka. Balay ba? Awani. Balay ba English ko aja di ba? Wala. Wala ako inyara sa asna. Kana Barbara joke. Barbara joke. Ay aglaw nga barahaken ko atoy joke. Barbara joke. Kawan talaga nga di mamuin. Isupay Kablawang man ni inang ko ni Isabel Biernes ta kasangay natatangal daw ti ko kablaw ti anak na nga ni Rick Biernes. Happy birthday Madam Isabel Biernes. Kuna ni anak mo nga Rick Biernes. Ayan. Awan. Puro boksit ko maganda makikita dyan ada. Harud para kiti-kiti day out the jayon no sisyenda kan pag sinisisi ka dahil meron kang nagawang kasalanan tagay Ilocano na gonggo na kuna dating kasunata may paay kanya daman ng Darlene kan aminan apo nga nag-request. Kasing ay ayatin ka ibagak kumakaya ka sumayanay isang kumangibalikas anamiris ko dito ko kinaumakon ngagbiag ngagmay sa nuwi puno kasi kagayang di kaya't ko akadena ket ipatay kong tiyak-biyak nga adayon ka balik sa kalimet patid ko sa tungtuwag sinasinay weno pagkakanak sa mukho na tagun ko na tadi kong muna
Alawen tukad nga ta dagitoy ima sa tanto nga ta subayanan ragsan na palabas dayak kinatawat ang agmamalen ibagam tunga ta kinailiw na kanal daykat unos ka awan ko kininuray mo't aldaw nga isusugli sa tanten at agnanayon asya kakaisunan wenno parkagan naksamo kunaen daytat kunggunam kinunam kaniya kinunak kadumteng tut alda subliyanan na pagpakasin daytat kunggunam tapinan nawan na tatandadan sa balik di na kuntat ang pulos masalgin tatandadan sa balik di na kuntat ang pulos masalgin Pawilan ka. Aglinipat ang ading ko diya kung marik na inka panagdungo nauma kung nga gururay agpadpadaan ti isa sangkat mo aglinipat ang ading ko turuturet kut sa empapanaw mo bidut ti arapa ako takay kaya moment iti umadayo pawilan ka tagandat kung agden na takuman ang iminuadag na samkino na agurayak enggat makaunong ka pawilan ka ating ko pawilan ka tagsanggas at kaginay kayat mo umadayo dito'y den na Dear Manong Joe nentag naman ng iyo adyan lang Old Navy 2048 lagpas tagaan ti oras and balong dito na bubuutan pawilan ka tagandat kung agden na takuman angin minuadag na samkino na agurayak inggat makaurnong ka pawilan ka ading ko pawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo
malinlipat eta karin karita waswas entan ket dinagtukuman subsublianan tanalabit sa anak tunawaya pawilan ka tagandat kumagden na takuma agen minwadag nag sangkino na agurayak inggat makaunong ka pawilan ka ating ko pawilan ka daksanggasak kakinay kayat mo umadayo dito'y dena daksanggasak kakinay kayat mo umadayo dito'y dena. Aha, dito nga tapo iti umanapaset, iti programa tayo nga adda kami manan, dito lang po 97.7 Sweet Radio, Santiago City, kat agsubli kami apo ka aruba kalpasam, iti sumagmanu nga palagib. 97.7 Sweet!